Morning, Dubai! Habibti, come to Dubai! So guys, dito kami sa Dubai. And may ride kami dito with One Group Dubai. Yung One, HU1. And syempre, weekend ride. Tapos, yan, first time ko dito sa Nadal Shiba ba yung tawag dito? Hindi ko alam eh. So, yan guys. So, tara. And, wala akong ipit. Ano mo naman? Ngayon na ako nakapag vlog kasi nga hindi tayo nakapag-ride for the past few days. I mean, busy. Ayun, dami nag-ride dito mga Pinoy. Tapos yan. Parang ano siya, ewan ko. Bahala na, magra-ride lang. Tara guys, let's go. Dito ka lang, sa kanan. Ah, okay. Pero pwede naman. So, two-way na pala to guys. Sikip naman. Or, Entrance pa lang. entrance pa lang. Morning! Papagitna na lang ako. Hello po. Stop tayo ha. Apo. Tapos sa labas tayo. Apo. Andiyan request mo, si Matasay. Hindi! Si Kuya Joshua! Okay. Morning! Mas ready? Morning, Tol. Morning! Ano? Okay guys, so kasama natin ang weekend ride and of course one. Then marami pang iba. Yun, so first time natin dito. Tapos hindi pa kami sa 6 laps kami. Tapos lalabas pala dito mamaya. Lalabas kami ng Maidan Road. Yun, tingnan na ako. So kumarga na tayo ng buo kanina. Tutok lang tayo guys. Tutok kayo sir. Ito, we can ride. Ganda ba yan ang kulay ng video ka? Dito. Ano ang sinride? So, yung ride pala namin dito sa Nadal Shiba, guys, is very famous na loop siya for cyclists. And ito yung cycling track nila. And may kita natin dito yung city and urban ride talaga dito, mga karoda. Kasi nga, pinapalibutan ng mga buildings and infrastructures. And of course, guys, kasama ko ang HU1 group dito sa Dubai. And guys, nabubudol ata ako dito kasi hindi naman na bumababa ng 35 yung takbuhan namin. So, akala ko kasi is 35 to 37 km per hour lang yung dapat na takbuhan dito. Pero ayun nga, umaangat na ng mga 40. And of course, medyo kabado ako dito kasi nga hindi natin home court to and wala tayong support car dito. Pero guys, maganda rin kasi loop naman to. Kaya kahit maiwan ako, is confident naman ako na maabutan din lang ako. Bakit 40? Group A ata to eh. Group A. Group A. Walang recovery guys. 40. Mga budol, sabi 35, 37. Yung hininga ko. Hanggang bukas na. Oh. May rumaramate. May rumaramate.
Yes mga karonda, this is our weekend ride. So you can link on my description box below if you want to purchase one of weekend jersey. And of course, gamit ko ang Wakanda Collection Edition nila. And of course, may iba't ibang design din and colors ng jersey. Morning! Ayun! Kalas na kami. Go! Shout out! Kalas na! Laguna! Morning, morning! Dami pala lahat. Woo! Mga malalakas. Ganda ng bike. Woo! So naka 50, almost 50 kilometers na tayo guys. Pagod mo ako. Hindi bumababa sa 35 yung speed namin. Pagod. So this is weekend ride and we're using weekend jersey. Wakanda edition. Weekend ride, let's go. Pang 6 months nata namin. Pagod. Ayun mga karonda, napakaganda ng ride na to. So naka 50 km na tayo dito and nasa likuran na tayo kasi nga sisibat na kami mamaya and pupunta pa kami sa isang group para makiride din and yun ang trek ride naman. Hi Kay! Good morning! Morning! Ay, naku, finally nakita ka namin. So lang pala kayo no? Oh, idol ka namin. Gabi. Nasa Pilipinas ka pa lang. Nabati ko po Maui U1 cycling team. Yun, may Bukawi Bulacan pala no? Yes, Weekend ride! Oh, ganda ng jersey, oh. Ganda ng jersey. Tingin sa... Yun. Sir, your bike is nice. What do you do for a living? nice ko yan. Yan ang nice. Oh, na-specialize oh. Tapos naka-Cannondale. What do you do for a living, sir? Wala, ano lang, tagawalis. Tagawalis sa kalsada. Yan no, tagawalis ang pera. Ang ganda mo pala sa personal. Grabe. Yan ang picture naman, Jay. Para si Mona. Parang kapatid namin. Yan o. Balik ulit kami, sir. Oo. Ano yun? Next time ulit. Opo, Thank you, salamat, sir. Salamat. Opo. Next time kami naman dadayo doon. Opo, shout out kayo, sir. HU1, Bukawi. Sabi na. May HU1 pala. Ayayin ako sa camera. Introvert. Introvert, Sir Dennis. Sir, your bike is nice. What do you do for a living? Wala, tambay lang ako. Tatawa lang eh. Tinawanan lang. Legit tambay. Tambay. Yun oh. Shout out nga pala. Tambay na rin kayo. Tambay na rin kayo para magka-bike ng ganito. Klase may ate kasama niya si ano. Shout out! Shout out. Shout out po! Adobo! Yun oh. Gaganda. Hapit, hapit. Sige. Next time kami naman doon. Oo. Sige sir, ingat po kayo. Ingat ako ay... Shout out, Tarlac. PJ, shout out po. Bye-bye po, thank you po. Sa kabila ulit, thank you sir. Opo. Thank you guys. Thank you. Lalim ng boses ni sir. Bye-bye sir, ingat po. Bye-bye sir. Ingat po. God bless. So, nakasama natin yung HU1 and punta pa ulit tayo sa isang grupo kasi ewan ko, magra-ride pa kami. Depende dito sa sama ko na si Joshua. Joshua, saan tayo? Magbabike tayo? Oo. Papunta doon? Oh, malapit lang yun. May bike ah. Okay po. Go! Sorry. Ayun, so dito kami ngayon sa Nadal Shiba guys. Going kami sa somewhere down the road. Hindi ko alam kung saan kayo pupunta. Pero ang ganda ng daan dito. I mean, compare sa ano yun kasi, more on ano kami doon, province. Dito kasi city. So urban ride ba? Yun. Tsaka disiplinado yung mga tao. Let's go.
Punta tayo sa mga trike. Shoutout natin si Kuya JJ. Shoutout kay Kuya JJ. Close na. Puro nasa vlog ko. Hello po. Trek guys. Hi guys. Meanwhile, Kapi ka na kanina. Ha? Kapi ka na kanina. Ako kanina. O, di ba? Ketchup pala. Ano dito? Ilang hours drive mo? 1 hour and 20 minutes. Hindi naman malayo. Ikaw ba mag-ride ka pa? Ba? Mag-ride ka ulit? Game yan. Guys, subscribe naman kayo sa akin para dumami naman subscribers ko. Miko TV. From Miko Mo Neva. TV. From Neva. Isiya. Ganito kami sa Dubai. Kain-kain lang. Yung mga bike nila dito sa Dubai medyo high level. Walang mapaglagay yung mga tao ng pera. Oo. Kaya nga po eh. Bagong model. Hindi pa nilalabas. Giant PCR, walang kable. Ah, bike check pa pala ngayon. Nakabit mo na ba yan? Bike and brake check. Bike me. Ando. Sa dulo eh. Ha? So guys, dito sa Dubai, gaganda ng bike nila. So bike check natin yung mga bike ng mga kabayan dito guys. Tingnan nyo naman yung trek pa doon ni Kuya JJ Tolentino. Grabe oh. Bike check guys. Naka-bone trigger siya. So parang lahat naman natin ng mga bike dito is high quality. BMC. Yan guys. Ganda. Tapos Ganjay. Vision. And Trek. Oh, ganda nitong Blessed. Gusto ko. Meron pa? Sige. Bike check lang. Trek. Oo nga eh. Trek. Walang kable. Hi! Your bike is nice. Very nice. Where's your bike? Here? Trek? The red one? Everywhere, everything is Trek na dito. Yan guys. Trek, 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 Trek. Oo. Trek. Madon. Puro Madon. Pwede tayo sa kabila. Ito 24? Naniwala mo lang. Ay, walang kable. Wala kable. Nasaan ang kable? Grabe oh. Giant. Ganda. Walang kable talaga to or internal? Integrated yung mga kable. Nasa loob, no? Ay, bakit? Dapat ano to? Dapat labas pero minodify ko. Okay. Galing naman nito. Nasaan yung dati mong bike? Wala na, nakay Biker Gold na. Biker Gold. Okay. Shout out Biker Gold. Nakita niyo yan sa Biker Gold. Oo. Kulay black, yun yung gamit niya sa akin. Nung uwi ka ng Pinas, inano mo siya? Binenta mo sa kanya? Hindi, bali yung nangyayari kasi, pinauwi ko yun sa Pinas. Tapos dapat ko yung gagamitin ko pag umuwi ako. Eh kaso may bike ko na yun na, dinala ko. So ito nga yung ginawa ko. Hindi ginawa ko sa bike. Ganda o TCR. Di ba may Giant ba dito? Meron pala. May Giant dito. Ito yung Giant. Oo. Sella Italia, ano to? Boost. SLR. SLR. Ganda ng bike. Nova. Valtegra. Naka-KO. Carbon blade. Mga ano to? Your bike is nice. What do you do for a living? I'm a bike mechanic. Yes. Bike expert. Bike doctor, guys. Bike mechanic lang. Yes. Tsaka sales. Sales. Mag-aral kayo mabuti para pag nakakuha kayo ng magandang trabaho, makakuha kayo ng magandang bike. Bike. Kasi hindi po nahihingi ang bike. So kailangan yung paghirapan, kaya kung ako sa inyo, mag-aral lang kayo mabuti. Tsaka magpakabait kayo. Yan o. May pa-advice si Kuya Miko. Advice from Nueva Ecija. Shout out. Ganda ng bike niya. Pero mga magkano yung cost niyan? Kasi ang SRP ng buong bike,
is nasa 30,000 dirhams times 16. Wala pa yung mga upgrade doon. Yung pinaka Stock pa lang yun? stock pa lang. Nagpalit na ako ng wheels, nagpalit na ako ng handlebar, nagpalit na ako ng chainring, Grabe. nagpalit na ako ng pulley, tsaka ng saddle. So, Grabe siguro naman. mga nasa ano din, 40. half 35. yun. O, diba? Kung bumili siya ng Honda Civic Charge. Joke lang. Hindi, pangarap ko yung Honda Civic. Pero mas mangarap ang bike. Mas maganda talaga bike. Tignan mo naman, oh. Ganda. Grabe. Turan ko yan, ha. Tapos, Dapat binag-check mo yan sa vlog mo. makauna ka pa. Oo nga eh. Ngayon ko sana pa plano. Bike check! Giant PCR, guys. Tapos, naka-integrated na drop bar. And, of course, ano na siya, hindi na siya stock kasi pwede naman siyang outer cable, pero integrated yung ginawa ni Kuya Miko. Kaya, ang ganda ng malinis. Tapos, ano siya, wheelset, Roval Rapid? Rapid. CL50. CL50, Ultegra, naka-oval chainring, and of course, ilang speed to? Well, 11 lang. 11 speed, naka-ceramic pulley, yan. Tapos, Kyoto carbon blade look. Tapos, small. Ilang centimeter ang small? Ito, 52.3. Malaki din, no? Kasi ang gamit ni Oranza, shout out Kuya Ronald, Extra small. XS, extra small. So, ang laki. Mas matangkad siya sa'yo. Kasi kadalasan ng mga rider, naga one size smaller sila. Oo. So para compact sila sa bike, Oo. pwede sila maghaba ng handlebar, magtaas Oo. ng saddle close. Tama. That time wala akong size, walang extra small nito. Since pasok naman ako sa size Small. ng Giant, na small, okay lang sana. Ang problema, wala namang problema. Talagang komportable pa rin ako kahit small. Pero hindi naman to Ito integrated. Apo. Pero yung, hindi naman siya nakasagad na nakaharap or what. Yan din naman. Hindi naman. Meron pa namang, may space pa naman dito. Yan, Selle Italia guys. Maganda to, Selle Italia. Ganda. The best. Mga $500,000. May mga nagtatanong sa Pinas kung pwede daw bang paano ng bike. Hirap eh. Padala? Oo. Magtatanong sila ng mga prices ng bike, which is... Dito sa Dubai, parehas lang din eh. Mga second hand, gano'n. Ang problema na kasi shipping, medyo mahal. Maraming makikita mga frame dito, pero yung shipping yung medyo mahal. Tsaka, kung gano'n din naman yung presyo, sa Pinas na lang bibili. Tama. Kasi may mga dealer naman doon. Ang ano lang dito, marami kang choices. Kasi yan, wala. Ang ganda nga. Ngayon ko lang nakita. Yung kulay. Yung kulay niya. Sakto yung kulay, parang Pinas. Oo. Gold na lang kulay. Gold na lang. Kaya nga naka-gold ka eh. Kaya JJ, shout out. Malakas sa Di ba ex-pro ka kuya? Anong team nyo? Dati, nung ako last race to 2013. Radio Cebu. Cebu. Yung team mo. Bakit Cebu? Taga Nueva Ecija ka. Hindi, nireshuffle din. Nireshuffle. Oh, may ganun? Hindi naman niya pagka nagkanda. Reshuffle. Ngayon na lang yung Pero selection. Tour de Marlboro, yun hindi. Siya. Ibang Ronda, no? Nagronda ka din? Yun yung huling, yun yung unang ronda siguro. Wala pa yung... 2011, may reshuffle lang. Okay. Na-reshuffle. Tapos naging... Ba't may ganun, no? Selection lang. Selection lang. Punta kayo mamaya. Okay na yan? Mag-ano ka na lang, mag-alay ka na lang doon, baka pag cement lang ka, wala. Tatrabaho mo yung pyesa. Opo. Dito. So, second ride for today is outside naman siya ng track. And ito is highway na to. This is the Dubai Al Ain Road, guys. So, makikita natin, ito yung way papuntang Al Ain, which is highway na siya mga karonda. And syempre, gilid-gilid lang tayo. 1 hour later.
Bakit? Green? Ginagawa mo! Asawa yan, asawa. Ito yung picture namin. Not normal. So, pwede din nakaganyan. Huwag mo na i-record! I-record? Sir. Cut ba na cut? Hindi naman naubos agad yung ano niya. Parang yung mga unggoy na bagong nakita namin. Nahiya ako. Wala yung Mika Mo TV.